In this video, I'll teach you on how to edit your videos or vlogs using Kinemaster or Kinemaster. Ang ituturo ko sa inyo ay kung paano gawin yung transition, yung inserting of text and videos or pictures, and adding background music, then yung cuts, then yung layering, which is the effects, the text, and layout. Yung mga ganon. So, without further ado, let's get started. So, first, punta lang kayo sa app na Kinemaster or Kinemaster. Open nyo siya. Then, after that, click nyo yung nasa malaking bilog na may plus na sign. Then, you choose the aspect ratio, which is 16:9 kasi yun ang size for YouTube. Meron ding 9:16 and 1:1. So, pipiliin natin yung 16:9. Ayan na yung setup. So, next is, click natin tong media. Ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng intro. So, lagyan natin ng sticker. Ayan. So, yung pipiliin kong sticker, ito. After that, pwede nyo siyang habaan ng ganyan. Tapos, ang gagawin ko, I'll divide it by 3 kasi lalagyan ko siya ng pictures and the name of my channel. Ayan. Para makat siya, click nyo yung mismong sticker. Then, yung scissor sa taas, click nyo. After that, split at playhead. Yan. Then, the other one, split at playhead. Then, after that, lagyan ko siya ng picture. So, dito natin lalagay ang layer, which is sa media natin siya kukunin. Yan. Kuha tayo ng pictures. So, ang napili kong picture ito. Yan. Pwede nyo siyang i-drag para mas malaki. Ganyan. Then, you can add also another picture. Yan. Then, after that, drag nyo ulit para mas malaki. Ayan. Then, you can add an animation in that picture. Click nyo tong overall animation. I want flicker. Ayan. Ganyan yung effect niya. Tapos, ito, overall animation, flicker din. Tapos, after that, dito sa baba, adjust natin yung picture para sa first face, ganyan. Then, next, dito naman, lagyan natin ng name ng channel. Frisel Vlogs. Ayan. You can drag para mas malaki. Then, you can choose a font you want. Click nyo yung AA. Diyan, may Android. Ito yung mga available na font. Then, sa baba, may Latin. Ito yon. So, I'll choose Great Vibes. Ayan na. Then, you can change a color. Click nyo yung katabi ng scissor. Ayan, color. You can choose any color you want. So, I'll choose this color. Then, after that, gusto ko siya lagyan ng animation. Click ko yung overall animation. Then, I'll choose drifting. Oh. Tapos, itong sa pangatlo, lagyan ulit natin ng another layer, which is the media. Lagyan natin siya ng effect. Ito. You can adjust. Drag it bigger, then another media. Play natin. Ayan na siya. So, now, we can add a background music. So, ang background music niya, i-click nyo tong audio. Then, choose. Meron siyang, pwede siya sa music assets. Ayan. Or at your songs.
yung sa mismong cellphone na songs. Itong Blue Sky. Ayan. After that, you can add another video. Punta ulit kayo sa media. Then, lagay kayo ng video na gusto nyong i-edit. Ayan, may video na tayong napili. So, if gusto nyo maglagay ng transition, click nyo lang tong sa gitna. Then, add a transition you want. So, I'll choose 3D transition. Marami siyang pwedeng gawing transition. So, ito yung gusto kong transition. Hi guys! Ayan. Pwede nyo yung hinaan yung music nyo. Kung gusto nyo, click nyo lang tong audio sa taas. And then, you can adjust the volume. Dito sa layer, then media. Click natin yan. And then, here we go. Lagyan natin ng another video. Lagay natin sa gilid. Ayan. Today ay may tuturo ako sa inyo na app na pwede nyo gamitin sa Aside from that, pwede nyo siyang lagyan ng sound effect. Ganito din siya sa audio nyo i-click. Sound effect, which is yung bell transition. Today ay may tuturo ako sa inyo na app. So, kung gusto nyo ulit na mag-cut ng video, click nyo mismong video. Din itong scissor, split at playhead para mahiwalay siya. Then, you can add a transition, another transition. Ayan. So, gagamitan ko pag edit. Then, pwede din kayong maglagay ng effect sa iyong video. Yan, you can choose any effect. Anyway, pwede din kayong maglagay ng ibang music for intro and ibang music din for the actual video. Hi guys! Welcome to my channel! Today ay may tuturo ako sa inyo na app na pwede... Ayan! So, this is the final output. Then, after that, kung gusto nyo na i-save ang inyong edited videos, click nyo itong sa taas for save. Ayan. Then, dito nyo siya i-click. So, kunwari, gusto nyo yung mas malinaw na video, gusto nyo yun. So, click nyo itong FHD 1080p and the frame rate of 60. Ayan. Then, click the export. So, pag natapos na yan guys, yun na yung actual video niya. So, that's it lang guys for my tutorial on how to edit vlogs or videos on Kinemaster. I hope you learned something, and if you did, please don't forget to subscribe. So, before I end this video, magsa-shoutout muna ako. So, shoutout to my new supporter, which is Chira Kate Vlogs. Shoutout sa iyo! And I will see you guys on my next video. Bye!